Ayun nga guys, may bagong bukas sa aming lugar na mini grocery na save every day, low price down. Sabi nila, tara, pasok na tayo guys. Tara, let's go. At tignan natin ang mga presyo dito. Let's go. Yun, ang daming laman. Ayun, nakuha tayo ng card guys at tayo mamimili. Let's go. Yun guys, so may free taste daw rito. Tara, try natin. Try natin itong red wine nilang sinasabi nila. Masarap. Let's go. Ano ang pangalan ito? Faris. Hindi ko. Ay, may glove shoutout sa'yo. Ganda. Ay, nahihiya pa. Itagay mo na yan, che. Kuha na natin. Let's go. Danon na soy. Ay, woman yaman yan. Sali ko palitan. Ay, wala yung price na. Taye, guys. Yun yung price na, guys. Alright. Yan, guys. Meron din silang frozen goods dito. May mga meat, yan, ice cream, french fries. Yan. Try nga ito, guys. Let's go. Ayun nga, guys. Opening pa lang. Ang daming tao. Diba? Diba talaga akong save dito? Yan. Uy, ano sinisilip mo dyan? Baka may mahanap ka dyan, ha? Okay. Ayun lang, shoutout sa mga staff nandito sa OSAVE. Yan, hello. May grab shoutout sa inyo, guys. Ayan, hello. Hello po sa inyo lahat dyan. Ayan guys, so napili na ako. Magbabayad na tayo sa counter. Let's go. Like and share na lang guys. At pa-subscribe na rin. Let's go!